Sa ating YouTube channel. So for today's video mga guys, ang gagawin natin is tutorial. So but before that mga guys, so kamusta naman kayo for the past few days? So hindi ako nakapag-upload ng ating video kasi busy sa trabaho. So kamusta naman kayo mga guys? I hope na okay kayo lagi and at the same time nandyan lang kayo. So ayun na mga guys. So for today's video, ang gagawin natin is mag-upload tayo ng tutorial video which is kung paano tayo mag-download ng mga sound effects music na i-apply natin. I-apply natin sa ating YouTube video, sa ating YouTube channel. So mga guys, for today's video, ang gagawin natin is tutorial kung paano tayo mag-download ng sound effects music then i-apply natin sa ating video. So mga guys, ito yung ways at sana makatulong ako sa inyo sa pag-share ng aking nalalaman. So mga guys, bagong lahat, so I hope na lagi kayong okay. So mga guys, so kasi ilang days din ako hindi nakapag-upload ng ating video kasi nga medyo busy tayo sa ating trabaho. So but before that mga guys, so kahit anong mangyari, nandyan pa rin tayo, support pa rin natin yung ating channel. So ayun lang mga guys, then at the same time simulan na natin. So mega shoutout muna sa ating YouTube partners, Mars TV, SNR's Major TV, Marvin J. Dales TV, J. Raza Official TV, at Nancy Nico TV, and especially sa ating si Chief Lian TV at si Sans TV. So what's out? So yun na mga guys, so for today's video, ang gagawin natin is mag-record tayo. So for that editing application, so the first of all, ito yung natin, setting ng phone natin. So punta tayo sa ating Google Chrome. So search natin for a while, wait lang. So magde-delete tayo. So meron tayo nandyan si natin, so market, si Easy Market. So bura natin si Easy Market, no? So meron tayo mga yung mga old application na nandyan sa ating Google Chrome, sa ating tab. So delete natin yan mga guys hanggang sa maubos yan. So kapag naubos na yan mga guys, ang gawin natin is balik tayo sa ating sa ating Google Chrome. So pag nandun tayo sa ating Google Chrome, search, type lang natin yung ating browser na pwede nating puntahan. So i-type natin si SFX Sound Music or Bloggers Sound Effects Music. So search natin. So nasa loading siya. So after that mga guys is so i-click natin yung video. So kung may makita tayong mga videos, so search lang tayo dyan, makita natin mga most popular music sound effects. So after that mga guys, so yan medyo mahina yung natin yung internet natin. So medyo naglo-loading mga guys. So wait lang natin. So yan na, lumabas na. So after that mga guys, so yan na, nakikita na natin. So ang gagawin natin is type natin yung share, then copy link. So automatic nakaka-feed na siya sa ating sa ating link, sa ating kumbaga nakaka-copy paste na siya sa mga guys. So then at the same time, so back natin or back home tayo. So ayun mga guys, so i-home natin. So then balik ulit tayo sa ating Chrome. So pag nandun na tayo sa ating Chrome, so nandun ulit tayo sa ating search. So search natin ating homepage or ang ating isa-search is YTMP3. Tama ba? So yun mga guys, so YTMP3. So YTMP3 din. Okay. So pagkatapos nun mga guys, so ang gawin natin is so lalabas si YouTube MP3. So click natin si YouTube MP3. So short video lang to mga guys, no? So pagka lumabas si YTMP3, so dalawang klase po yan. Meron tayong MP3 tsaka MP4. So copy paste, drag natin. So lalabas yung YouTube link na hinanap natin. So dalawang klase po yan, MP3 so MP4. Si MP3 yun yung music sounds natin. Si MP4 yun yung music with sound with videos. So mga guys, after that, so click natin yung download. So after that, maklik natin yung download. So processing na po siya, no? So ganun lang kasimple mga guys.
Downloading na po siya. So, wait lang tayo ng ilang minutes. Ayun, okay na siya. So, na-download na yung 30 popular sound effects sa mga YouTuber na pwede natin gamitin. So, yun mga guys. So, visit natin. So, puntahan natin si downloads natin. So, makikita natin ng mga guys, no? So, i-click lang natin kung gumagana. So, okay naman siya. Gumagana siya. So, ayan mga guys, makikita natin sa screen. Then at the same time, back natin. At punta tayo sa ating music. So, punta tayo sa ating music. No? Tingnan natin kung nandun siya. So, music. So, click natin yung ating my playlist. So, at the same time, so, nandun na siya ng mga guys, no? Most popular 30 music. O, ganun lang kasimple mga guys. Then, at kung gusto na naman nating puntahan sa ating downloads, so punta tayo sa ating file manager. Makikita po natin sa ating recent downloads. So, nandun po siya. So, pwede natin siyang i-click. Then, at the same time, pwede rin natin siyang i-mark. Then, at the same time, i-move natin kung saang file siya natin pwedeng puntahan. So, ganun lang mga kasimple mga guys. So, kapag mag-download tayo ng ating sound effects na gagamitin sa ating videos. So, ganun lang kasimple mga guys. So, sana may natutunan kayo sa ating video. Share ko na video natin. So, maraming salamat sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. So, yun lang mga guys and maraming salamat.